Kambal. Inuwi ang aso ng kanilang bagong kapitbahay. Nang ibalik ito ng kanilang ina, laking gulat nito nang malamang ang bagong kapitbahay pala nila ay ang kaniyang ex-husband. Payapang nagluluto si Emma sa kanilang kusina ng paboritong syampurado ng kaniyang apat na taong gulang na mga anak na sina Cyrus at Jade. Habang nagluluto, hindi maiwasan ni Emma ang mapangiti dahil ito ang buhay na noon ay inaasam-asam niya lamang. Isang tahimik, simple, at malayang buhay na kailanman ay hindi niya nakamit bilang nag-iisang heredera ng kanilang kumpanya. Namulat na lamang si Emma at napagod sa kaniyang nakasasakal na buhay nang ipagkasundo siya ng kaniyang mga magulang sa isang mayamang pamilya at ipinakasal sa nag-iisa nilang anak na lalaki. Nasa na kaya si Noah ngayon? Wala sa sariling tanong ni Emma sa kanyang sarili nang muli niyang maalala ang kanyang ex-husband. Kahit na walang pagmamahalan sa pagitan nila noon, naging mabait si Noah sa kay Emma at inalagaan siya nito ng tama at mas mabuti kaysa sa sariling mga magulang ni Emma. Gayunpaman, naghangad rin si Emma ng kalayaan dahil gusto niyang tahakin ang mundo ng mag-isa, mahalin ang kaniyang sarili at magkaroon ng kalayaan. Hindi naman tumutol ang kaniyang asawa na si Noah noon. Ngunit, ang desisyong iyon ang nagtulak sa mga magulang ni Emma upang itakwil siya. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang pakikipaglaro ni Emma sa tadhana. Dahil ilang linggo matapos niyang putulin ang koneksyon niya sa kaniyang pamilya at ex-husband, nalaman rin niyang nagdadalang tao pala siya. Mommy! Mommy! Agad na napalingon si Emma sa kaniyang likod nang makita niyang tumatakbo papunta sa kusinang kaniyang anak na si Cyrus. Oh Cyrus, bakit tumatakbo ka? May nangyari ba? Takang tanong ni Emma sa kaagad na pinahinto ang stove upang lapitan ang kaniyang anak. Hindi agad na nakasagot si Cyrus at napaiwas lamang ito ng tingin. Kilala ni Emma ang kaniyang anak at isa lamang ang ibig sabihin ng reaksyong ipinakikita ng bata. Teka, may tinatago ka ba kay mommy? Nasaan na si Jade? Masuring tanong ni Emma. Napalingon naman si Cyrus sa pinto, dahilan upang marahang lumakad si Emma palabas ng kanilang bahay. Nanlaki na lamang ang kaniyang mga mata nang makita ang kaniyang anak na si Jade, habang may yakap na tutang golden retriever. Jade? San galing ang aso? May amo yan na. Tarantang sabi ni Emma nang makita niya ang collar na suot ng cute na aso. Mommy, pwede po ba natin siyang hingiin? Ang cute niya po eh, gusto ko po rin ng aso na ganito. Malungkot na sabi ni Jade habang naluluha ang kaniyang mga mata dahil sa takot at hiya. Napabuntong hininga si Emma at napangiti na lamang. Lumuhod siya upang makapantay ang kaniyang anak at marahan niyang hinaplos ang ulo nito. Nako kayo talaga. Hayaan mo anak, sa Sabado pupunta tayo ng rescue center para maghanap ng aso na maaalagaan mo. Hindi ba mas maganda yon kaysa bumili tayo? Maraming nangangailangan ng kalinga natin na stray dogs. Marahang paliwanag ni Emma. Okay lang po sa akin, gusto ko lang po na may aso ako kasi para makalaro ko po sila dito sa bahay. Sagot naman ni Jade. Alam mo naman siguro anak na ang pag-aalaga ng aso hindi parang paglalaro lang ng laruan, hindi ba? Kapag may aso ka na, kailangan mo siyang turuan ng maraming bagay. Kailangan mong paliguan, pakainin at alagaan. Tumango si Jade bilang pagsang-ayon sa kanyang ina. Opo, Mommy. Kaya ko po. Hindi ko po pababayaan po yung aso ko. Promise po. Ilalove-love ko din po siya. Marahang sabi ni Jade. Napangiti si Emma habang nakatingin sa kaniyang anak. Matagal na itong humihiling sa kaniya na mag-adopt ng aso. Ngunit noong una, akala ni Emma ay pansamantalang kagustuhan lamang ito ng bata dahil sa mga cute na video na nakikita nito online. Ngayong humantong na sila sa ganitong sitwasyon,
Napagtanto ni Emma na seryoso talaga ang kanya nanak at tingin niya ay kailangan niya rin itong bigyan ng pagkakataon upang patunayang kaya niya. Mami, tutulungan ko po si Jade na mag-alaga po ng aso. Please, payagan mo na po siya. Pakiusap pa nga ni Cyrus. Napailing na nga lamang si Emma. O sige, sa Sabado pupunta tayo sa rescue shelter. Sa ngayon, kailangan niyo munang sabihin sa akin kung saan niyo ba nakuha tong asong to. Dahil paniguradong hinahanap na to ng amo niya. Gamit ang kanyang munting daliri, tinuro nga ni Cyrus ang kanilang bakod. Lumusot po siya dyan, Mami, kaya nakapasok po dito sa bakod natin. Napatingin si Emma sa bahay na nasa kabila lamang ng bakod. Matagal nang walang nakatira sa bahay na iyon. Ngunit nitong nakaraang buwan ay inirenovate ito dahil may bagong titira doon. Ito ang unang araw ng paglipat ng bago nilang kapitbahay sa kanilang maliit na barangay. Kaya naman bahagyang bumigat ang loob ni Emma dahil siguradong alalang-alala na ito sa aso nitong nawawala. Simamahan ni Emma ang kaniyang mga anak patungo sa kanilang kapitbahay habang bitbit ang aso. Nakasalubong nila ang ilang mga trabahador na nagkakarga ng mga gamit papasok sa loob ng bahay. Kuya, nasan po yung bagong may-ari ng bahay na to? Marahang tanong ni Emma sa isang trabahador. Ah, ayun po ma'am, yung lalaki po nakausap po ni architect. Sagot nito at itinuro ang lalaking nakatalikod sa kanila habang abala sa kausap nito. Lumapit si Emma kasabay ng kaniyang mga anak, ngunit nang lumingon ang lalaki sa kanila, ay napasinghapang dalaga. Noah, hindi makapaniwalang saad ni Emma. Maging si Noah ay parabang nakakita ng multo nang makilala niya ang kaniyang dating asawa. Emma, dito ka nakatira? Hindi makapaniwalang tanong ng binata. Napalunok ng laway si Emma sa kapalihim na napatingin sa mga anak niyang kuryosong nakatingin sa lalaki ngayon. May pamilya ka na pala? Sad pa ni Noah habang nakatingin sa mga bata. Oo. Sa'yo ba tong aso? Pag-iiba ni Emma sa kanilang usapan. Agad namang lumapit si Noah kay Emma upang abutin ang kanyang aso. Biglang napalitan ang kabang mukha ng lalaki. Kanina ko pa hinahanap tong si Cookie. Saan siya nakita? Takang tanong pa ni Noah. Actually, pumasok siya sa bakod ng bahay namin at kinuha ng mga anak ko. Pasensya na Noah ha. Nakitan lang sila sa aso mo. Ngumiti naman si Noah kay Jade habang karga ang kanyang aso. Kung alam ko lang na nandun lang pala si Cookie sa inyo, hahayaan ko lang siya makipaglaro sa mga anak mo, Emma. Sambit ng lalaki. Napalipat ka dito. Malapit ba dito ang susunod mong project? Tanong ni Emma. Isang engineer si Noah at noon pa man eh kung saan saan na nga ito na dedestino. Matapos marinig ang tanong ni Emma, napangiti si Noah at tumango. Oo, may tatayo kasing beach resort na malapit dito. Medyo malaking project kaya naisipan kong bumili ng bahay. Nagustuhan ko rin kasi ang lugar na to kaya naisip kong magtayo na lamang ng rest house. Hindi ko naman alam na katabi lang pala nito ang bahay niyo. Marahang natawa na lamang si Emma dahil sa sinabi ni Noah. Mapaglaro nga talaga ang tadhana, Noah. Wika nito. Sige, uwi na kami dahil magmemeryenda pa ang mga bata. Tumango si Noah at ngumiti. Masaya akong makita ko ulit, Emma. Mas masaya rin akong makita na nagsettle ka na talaga at mukhang masaya sa bago mong buhay. Matapos iyong sabihin ng binata, tipid na ngumiti lamang si Emma sa kahinawakan ng kamay ng kaniyang mga anak. Habang lumalakad pabalik sa kanilang bahay, labis ang bigat ng pakiramdam ng dalaga dahil sa hindi nila inaasahang muling pagkikita ng dati niyang asawa. 5 taong niyang tinago ang katotohanang nagkaanak sila. Matapos malaman ni Emma noon na siya ay nagdadalang tao, mas pinili niyang akuhin na ang lahat ng responsibilidad dahil ayaw niya nang guluhin pa
ang buhay ni Noah. In the first place, siya ang humiling ng kalayaan na binigay naman ni Noah noon. Mommy, kilala mo po siya? Takang tanong nga ni Jade. Ah, oo, kaibigan ni Mama. Tanging sabi ni Emma upang iwasan ng marami pang tanong. Napangiti naman si Jade at bakas ang saya maging sa mata ng kanyang mga anak. Pwede po ba kaming pumunta sa kanya, Mommy, bukas para po makipaglaro po sa aso niya? Tanong nga ni Jade. Naku, hindi ko alam anak eh. Kita niyo naman, busy pa siya ngayon at mukhang hindi pa nga natapos sa pag-aayos sa bahay niya. Baka bukas ay pagod yun. Ngumuso nga si Jade at tumango na nga lamang. Okay po, Mommy. Habang masayang kumakain ng syampurado ang kaniyang mga anak, tahimik na pinagmasdan ni Emma ang kaniyang mga anak. Hindi pa rin lubos na napoproseso ng kaniyang utak ang katotohanan ng kapitbahay lamang nila ang tunay na ama ng mga bata. Kinabukasan, naghanda si Emma papunta sa kaniyang trabaho. Isa siya accountant sa isang bangko at may katulong lamang na nagbabantay sa kaniyang mga anak sa tuwing may trabaho siya. Sa susunod na taon pa balak na ipasok ni Emma ang kaniyang mga anak sa kindergarten. Hello po! Napalingon si Emma nang bigla na lamang niyang marinig ang malakas na boses ng kaniyang anak na si Jade. Agad siyang naglakad patungo sa kanilang bakuran. Sa kapalihim na sinilip si Jade at Cyrus na ngayon ay kinakausap si Noah na nasa kabilang bakod. Pwede po ba kami maglaro po ni Cookie? Magalang na tanong nga ni Jade. Natawa naman si Noah na mukhang natutuwa sa mga bata. Oo naman, gusto niyo bang pumunta dito? Nagkatinginan ang magkapatid. Hindi po, sabi po ni Mommy, bawal po kaming lumabas. Ngumiti si Noah. Ihatid ko na lang si Cookie dyan sa gate niyo. Agad na lumawak ang ngiti ng kambal dahil sa sinabi ni Noah. Sa sobrang saya ng mga bata ay nagsitakbuhan ang mga ito dahilan pang makasalubong nila ang kanilang ina. Napatigil sila sa pagtakbo, ngunit ngumiti lamang si Emma sa kaniyang mga anak. Ingatan ninyo si Cookie ha, huwag nyo nga hayaang lumabas sa gate natin dahil baka mawala siya. Saad ni Emma sa kamarahang hinawakan ang ulo ng kaniyang kambal na anak. Muli namang napangiti ang magkapatid sa kanagtungo sa gate kung saan naroon na si Noah habang hawak ang kaniyang aso na si Cookie. Nang makuha ito ng magkapatid, ay agad silang tumakbo patungo sa loob ng kanilang bahay. Mukhang may lakad ah, tanong ni Noah. Oo, pupunta ako sa trabaho. Pasensya ka na nga pala sa mga anak ko at salamat sa pagpapahiram kay Cookie ah. Wika ni Emma. Wala yun. Nakita ko namang mababait sila sa mga hayop isa pa. Naglilinis kasi ako ngayon kaya malaking tulong rin na idito muna si Cookie. Bahagyang natawa si Emma nang marinig niyang sinabi ni Noah. Bakit kasi hindi ka nalang mag-hire ng katulong? Kahit noong nagsasama pa tayo, ganyan ka na rin. Mas gusto mong gawin ang lahat kesa mag-hire ng katulong. Napakamot na nga lamang si Noah ng kanyang ulot na tawa. Hanggat kaya ko naman, igagawin ko. Hindi kasi ako komportable kapag palagi ako nag-uutos. Tumango si Emma. Ganun na ganun ang Noah na kilala niya. Hindi pa rin ito nagbago sa kabila ng 5 taon nilang pagkakahiwalay. Tuluyan nang lumabas si Emma sa kanilang gate upang maghintay ng masasakyan niyang bus. Nagtaka naman ang dalaga nang mapansin niyang nakasunod sa kanya si Noah at mukhang marami pa itong gustong sabihin. Para itong isang bata na excited siyang kausapin, kaya naman napailing na lamang si Emma. Hindi mo ba kasama ang asawa mo papuntang trabaho? Hindi inaasahan ni Emma na ito ang unang itatanong sa kaniya ni Noah. Dahil dito ay napaubo na lamang ang dalaga at napaiwas ng tingin. Ha? Asawa? Ah, hindi. Nasa abroad siya. Sad na nga lamang niya sabay iwas ulit ng tingin upang hindi mapansin ni Noah ang pagsisinungaling niya. Anong trabaho niya? Usisa pa nga ni Noah. Web developer.
Sagot ni Emma at nabasa lang naman niya kanina sa social media ang isang post kung saan naghahanap ng web developer ang isang kumpanya sa Singapore. Web developer? Hindi ba usually pwede namang work from home ang mga ganyang trabaho? Gusto ng boss na on-site siya eh. Pagdadahilan na nga lamang na sagot ni Emma. Napaiwas na nga lamang ng tingin. Si Emma, saka napapikit dahil hindi niya alam ang isasagot kung may tatanong pa si Noah. Ganun ba? Kung ganun, malaki ang sahod niya, mabuti naman. Kalmadong saad ni Noah. Bakit nakampante ka? Takang tanong ni Emma. Well, kilala kasi kita. Basta tinamaan ka ng pag-ibig, hindi ka nag-aabol sa mga material na bagay o kung anumang klase ng buhay ang meron ng isang tao. Paliwanag ni Noah. Eh di ba ganun naman dapat? Ikaw ba? Mamimili ka rin ng mayaman na babae para maging asawa mo? Tanong ni Emma saka pumamewang nga sa harap ni Noah. Hindi ah. Wala akong masamang intention sa sinabi ko, Emma. Paliwanag ni Noah habang bahagyang nakataas ang kanyang mga palad na para bang sumusuko na siya. Alam kong mabait ka, kaya nag-aalala lang ako na baka. Kaya ka nagtatrabaho eh dahil kulang ang kinikita ng asawa mo, lalo na't dalawang anak nyo. After hearing what you said, nakampante ako. Yun lang yun. Emma, okay na ba tayo? Napailing na lamang si Emma habang nagpipigil ng kanyang tawa. Kahit naman makapag-asawa ako ng mayaman, pipiliin ko pa rin magtrabaho. Ang sarap kayong kumita ng sariling pera. Nakikita ko lahat ng bunga ng efforts ko. Tumango-tango si Noah bilang pag-iintindi sa opinyon ni Emma. Buong buhay nito, lahat ng kailangan niya ay nabibigay na sa kanya. Hindi niya kailangang magtrabaho o mamroblema sa pera. Kaya naman ni minsan ay hindi naranasan ni Emma noon ang paghirapan ang mga bagay na gusto niya. Lahat ng mayroon si Emma noon, simula sa mamahaling mga gadgets at properties, ay hindi naging fulfilling para sa dalaga dahil hindi niya ito pinaghirapan. Ikaw, may girlfriend ka na ba o asawa? Usisa naman ni Emma pero hindi niya alam kung bakit. Kinakabahan siya. Tingin mo ba may panahon ako sa ganyan? Natatawa ang tanong naman ni Noah pabalik. Bakit wala? Sa dami ng nagkakagusto sa'yo noon. Sino nga ulit yun, yung sekretary ng best friend mo na parang lalamunin ka na kung makatingin kahit na magkasama tayo dati? Natatawa pa ngang saad ni Emma. Mga asar ka na naman ba? Tanong ni Noah habang nagkakrus ang kanyang mga braso. Tumawa lamang si Emma. Noon pa man ay ayaw na ayaw ni Noah na ginagawa ito sa kanya ng kanyang asawa. Madalas kasi silang lumabas noon nang magkasama para sa mga formal gatherings. At hindi nakakatakas sa paningin ni Emma ang mga babaeng malagkit ang tingin sa kanyang asawa, lalo na ang sekretarya na tinutukoy niya. Wala pa akong interes sa ganyan sa ngayon. Mas mabuti pa nga siguro kung kay Cookie ako magfo-focus. Dagdag pa nga ni Noah. Ilang sandali pa ay natanaw na ni Emma sa di kalayuan ang isang bus na maaari niyang masakyan. Nagulat siya nang mauna si Noah na ipara ito para sa kanya. Mag-iingat ka. Marahang sabi ni Noah dahilan upang mapalingon si Emma. Napaakyat pa lang ng bus. Sige, salamat. Sagot niya sa katuluyan na nga pumasok. Hindi sigurado si Emma kung ano ang naramdaman niya sa pagkakataong iyon. Kung ano ba ang ipinapahiwatig ng pagbilis ng tibok ng kaniyang puso habang nakatingin sa nakangiting si Noah. Muli niyang natandaan kung gaano siya naging kampante noong nalaman niyang si Noah ang lalaking ipakakasal sa kanya. Kung okay kaya ang sitwasyon sa pamilya ko noon, magiging masaya kami bilang mag-asawa? Bulong ni Emma sa kaniyang sarili. Nang matapos si Emma sa pagtatrabaho, naabutan niya ang nakabibinging katahimikan sa kanilang bahay. Hindi ito normal para sa kanya dahil sa mga pagkakataong ito. Dapat ay naguunahan na ang mga anak niya patungo sa kanya, ngunit wala ang mga ito. Sakto namang bumaba mula sa second floor ang katulong
na nag-aalaga sa mga bata. May dala itong panyo at mga damit ng kaniyang anak. Dolor, nasaan ang mga bata? Tanong ni Emma. Ay ma'am! Sagot ni Dolor na agad namang binalot ng kaba. Nandun po sa kapitbahay niyo ma'am. Pasensya na po, hindi ko na po napigilan yung mga bata kasi gusto po nilang pumunta dun, excited pa nga. Napatulala si Emma. Hindi alam ang sasabihin. Talaga? Bakit naman? Takang tanong ni Emma habang bahagyang natatawa. Agad na umakyat si Emma sa second floor at nagtungo sa terrace. Doon ay agad niyang natanaw ang kaniyang mga anak na kalaro si Noah, pati na rin ang aso nito na si Cookie. Napasandal na lamang si Emma sa pader habang nanonood. Ilang sandali pa, bumalik siya kay Dolor upang kunin ang hawak nitong panyo at mga damit. Maganda ka nang umuwi, Dolor. Ako nang bahala sa mga bata. Marahang sabi na lamang ni Emma. Nagpasalamat naman si Dolor at agad nitong kinuha ang kaniyang mga gamit. Pinadalhan rin ito ni Emma ng mga donuts na nabili niya sa bayan kanina upang bigyan rin ang mga anak ni Dolor na nasa bahay. Papunta si Emma ngayon sa bahay ni Noah habang hawak ang damit na pambihis ng kaniyang kambal na anak, panyo at ilang piraso ng donut na nakalagay sa isang Tupperware. Pinindot ni Emma ang doorbell ng gate at ilang sandali lamang ay lumitaw rin si Noah sa pinto. Mommy! Sabay na sigaw ng kambal sa kagad na niyakap ang kanilang ina. Naku kayo talaga, inabala niyo pa talaga ang Tito Noah niyo. Alam niyo bang sobrang busy niyan sa trabaho? Marahang sabi ni Emma. Okay lang naman, ako ang nag-invite sa kanila dito dahil papakakainin ko nga si Cookie pero gusto pa nilang maglaro. Sorry mommy, lumabas po kami kahit bawal po yun. Sad nga ni Jade. Marahan namang pinisil ni Emma ang pisngi ng kanyang anak. Okay lang anak, basta hindi kayo sasama kung kani-kanino lang. At huwag kayong lalabas. Sa gate natin ang mag-isa. Mami, kapag may masamang tao, susuntukin ko po siya. Tinuruan po ako ni Tito Noah kung paano po sumuntok. Masiglang sabi ni Cyrus saka sumuntok-suntok sa ere. Ano na naman ang tinuro mo sa mga anak ko, Noah? Tanong ni Emma sa lalaki. Wala akong tinuro ng masama. Pinaalala ko lang sa kanya na gagawin niya lang yun kapag may mananakit sa kanya o sa kapatid niya o sa'yo. Napailing na lamang si Emma sa kainabot ang Tupperware kay Noah. Nung sinaktan mo nga ako eh. Anong sabi mo? Sad nga ni Noah. Wala, ang sabi ko kumain ka na lang, donuts yan. Abiso para sa pag-aabala ng anak ko sa'yo ngayong araw. Sad pa ni Emma. Masaya namang tinanggap ni Noah ang bigay ni Emma. Pagkatapos nito ay nagpaalam na rin ang magkapatid sa binata at kay Cookie. Habang binibihisan naman ni Emma ang kanyang mga anak, panay lamang sila sa pagkukwento ng mga masasayang ginawa nila sa bahay ni Noah. Simula noon ay napapadalas na ang pagpunta ng magkapatid sa bahay ni Noah pag wala itong trabaho. Noong una ay medyo nababahala si Emma dahil baka may mabanggit ang mga bata tungkol sa kanilang ama na hindi pa nila nakikilala. Ngunit di kalaunan ay napagtanto rin ni Emma na hindi niya dapat na ikabahala iyon dahil puro laro pa lamang ang nasa isip ng kaniyang mga inosenteng anak. Emma, hindi mabubuhay ang halaman mo kung magdidilig ka lang ng tanghaling tapat. Agad na napalingon si Emma sa kanilang bakod at natanaw niya si Noah na kararating lamang sa bahay nito galing sa pamimili sa palengke. Nakangiti ito at para bang nag-aasar. Hindi naman daw mamamatay eh, sinearch ko online. Sagot ni Emma saka nagpatuloy sa pagdidilig ng halaman. Ilang araw ang nakalipas, napasinghap na lamang si Emma nang magising siya at makitang nalalanta na ang kaniyang mga bulaklak. Tarantang napatingin si Emma sa paligid at si Noah naman ang una niyang nadatnan. Noah, anong dapat kong gawin?
Mukhang tama yung sinabi mo na lang tayong mga halaman ko tuloy. Nalungkot naman si Emma. Paborito pa naman niya ang bulaklak na iyon. Wala naman talaga siyang katalent-talent sa halaman sinubukan laman niya dahil wala siyang magawa sa tuwing day off niya. Maya-maya pa, muling lumitaw si Noah dala ang ilang mga gardening tools. Dumiretso ito sa gate at agad na pinindot ang doorbell kahit natanaw naman siya ni Emma. Binuksan ni Emma ang kanilang gate na mas maliit pa sa kanila. Kaya naman madali nilang nakikita ang isa't isa sa magkabilang panig ng bakod. Maraming ipinaliwanag si Noah kay Emma tungkol sa paghahalaman habang inaayos nito ang garden ni Emma. Tahimik namang nakinig si Emma. Nang makita ni Noah ang pagiging seryoso ng dalag, ay palihim siyang napangiti. Hindi ba kita naaabala ngayon? Nag-alalang tanong pa ni Emma habang pinapanood pa rin si Noah. Hindi. In the first place, hindi naman ako pupunta dito para magbungkal ng lupa kung may trabaho pa ako. Kaya huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pa dyan. At mabuti pa tulungan mo ako dito para mas matuto ka. Marahang sagot ni Noah. Natawa naman si Emma at dinaluhan na rin si Noah sa pagbubungkal ng lupa. Maya-maya pa, lumabas naman ang kambal habang karga-karga si Cookie na hiniram nila kay Noah kaninang umaga. Kasunod naman nila si Dolor. Wow, ang sweet niyo naman po. Para po kayong totoong mag-asawa. Sad naman ni Dolor na balak sanang mang-asar pero hindi akalain na ex-husband nga ito ng kanyang amo. Nagkatinginan ang dalawa dahil sa sinabi ni Dolor. Ilang segundo pa, pareho silang natawa ngunit hindi naman mapagtanto ng kanilang mga kasama ang dahilan nito. Wala silang kaalam-alam na naging mag-asawa naman talaga sina Noah at Emma. Bilang kapalit sa pagtulong kay Emma, dinalhan ng dalaga ng ulam si Noah upang makain nito sa hapunan. Pasensya na ulit ha. Lagi ka na lang naming naaabala ng mga anak ko. Nahihiyang sabi ni Emma. Bakit ba kailangan mo pang mag-sorry ng paulit-ulit? Hindi ko naman aabalahin ang sarili ko kung labag sa loob ko, Emma. Kaya sa susunod na, tutulong ako sa'yo. Imbes mag-sorry, sabihin mo na lang. Salamat, Pogi. Natawa na nga lamang sila. Ewan ko sa'yo. Natatawang sabi ni Emma sa kainabot ang ulam. Isauli mo yung Tupperware bukas ha. Pagpapaalala pa nga niya habang natatawa pa rin. Opo ma'am, salamat pa sa kare-kare. Sad nga ng pinata. Pagkabalik si Emma sa kanilang bahay, nadatnan naman niya ang kaniyang mga anak na nag-drawing sa sala. Sa sobrang busy ng mga ito, ni hindi nila napansin na nakabalik na ang kanilang ina. Palihim na sinilip naman ni Emma ang drawing ni Jade. Simpleng sketch lamang yon kung saan may dalawang babae at dalawang bata na siguradong silang apat ni Dolor. Nasa tabi rin nila si Cola, ang aso na inampon nila mula sa rescue shelter. Habang sa gilid naman ay may isang lalaki at isa pang aso na siguradong si Noah at Cookie. Tingin mo, nasaan ang totoong daddy natin? Nagulat si Emma nang bigla itong itanong ni Jade sa kanyang kapatid. Kailangan pa ba natin siyang hanapin? Hindi ka ba masaya kay mommy, Jade? Inosenteng tanong naman ni Cyrus. Hindi inasahan ni Emma na sa murang edad ng kaniyang mga anak ay may isip na pala nila ang tungkol sa bahay na iyon. Siyempre masayang masaya ako. Pero paano kung uuwi siya? Eh hindi na tayo makakalaro kasama ni Tito Noah. Natigilan si Cyrus sa pagkukulay ng kanyang drawing nang marinig niya ang tanong ng kanyang kapatid. Oo nga no, paano kung magselos siya kapag makita niyang naglalaro sila Tito Noah ng lupa? Napailing na lamang si Emma dahil sa inosente niyang mga anak. Bigla nga niyang kiniliti ang mga bata dahilan upang mapahiyaw sila at malakas na magpatawa. Mommy, nandyan ka na pala! Masayang sabi ni Cyrus. Oo, narinig ko nga yung usapan niyo eh. Kayo ah, naisip niyo na pala ang mga ganyang bagay, bakit hindi niyo siya na-share kay mommy? Tanong ni Emma
saka naupo sa tabi ng kanyang mga anak. Kasi po, Mami, baka pumalungkot ka eh. Sagot naman ni Jade. Mas malulungkot ako pag nagsisikreto kayo sa akin. Napayo ko nga ang magkapatid. Pero nasaan na nga po ba ang daddy namin, Mami? Tanong nga ni Cyrus. Huminga ng malalim si Emma sa kamarang hinawakan ng kamay ng kanyang anak. Hindi pa kaya ni Mommy ang paliwanag ngayon dahil masyado pa kayong mga bata. Pero promise, sasabihin ko ang lahat sa inyo. Balang araw, okay lang yan sa inyo? Tumango nga si na Cyrus sa Jade. Mommy, ang gusto lang naman po namin mag-smile ka palagi kaya masaya kami ngayon. Masiglang sabi ni Jade. Talaga? Bakit naman kayo masaya? Kasi lagi kang nakasmile pagkausap mo si Tito Noe. Nakangiting sabi ni Cyrus. Nabigla naman si Emma matapos niyang marinig iyon. Hindi niya rin alam kung totoo ba iyon. Ngunit wala namang dahilan para magsinungaling ang kaniyang mga anak. Kami rin po, Mami. Masaya po kami kapag kasama namin si Tito Noe. Sad pa nga ni Jade. Napayakap na lamang si Emma sa kaniyang kambal na anak dahil sa mga sinabi nila. Sa pagkakataong iyon ay napagtanto na ni Emma na hindi niya pwedeng itago habang buhay ang katotohanan ang tunay nilang ama ay si Noah rin na napalapit na sa puso ng kaniyang mga anak. Kinabukasan, nagdeklara ng holiday kaya naman walang pasok ang lahat ng mga empleyado. Nakita naman ni Emma ang magandang oportunidad na iyon upang makausap si Noah at subukang sabihin ang totoo sa binata. Ngunit nang makalabas siya sa kanilang bahay, kumunot ang noo ni Emma nang makita niya sa bintana na may mga kausap si Noah sa loob ng bahay nito. Napaatras naman si Emma dahil doon at muling pumasok sa loob. Pagsapit ng hapon, lumabas siya upang mamili sa palengke. Paano ko kaya sasabihin sa kanya? Actually, ano kayang magiging reaksyon niya kapag nalaman niyang nagkaanak pala kami at kambal pa? Habang naglalakad pa uwi, ay kausap din ni Emma ang kaniyang sarili. Maya-maya pa, napaatras na lamang siya nang makita niya ang isang pamilyar na plate number at kotse sa kaniyang harapan. Hindi pa man nakakahakbang paalis si Emma. Bumaba na ang bintana ng kotse at iniluwa naman nito ang kaniyang mga magulang. Ikaw nga talaga! Sarkastikong saad ng ina ni Emma na si Lourdes habang tinititigan ang kaniyang anak mula ulo hanggang paa. Napaatras naman si Emma at biglang napahigpit ang hawak sa tote biji na suot niya. Bahagya siyang nakaramdam ng pagkailang sa mga mapanghusgang tingin ng sarili niyang ina. Napaiwas na lamang ng tingin ang dalaga at lalagpasan na sana ang kotse ng kaniyang mga magulang, ngunit lumabas ang kaniyang ama na si Diego. Hindi ka pa rin ba uuwi, Emma? Tigasan mo pa rin ba ang ulo mo? Pa, hindi na po ako babalik. Hindi ba't napagkasundoan na natin na wala naman kayong anak sa oras na umalis ako sa mansyon at makipaghiwalay kay Noah? Sada man ni Lourdes, kung pride mo na lang ang pinaiiral mo, eh malunukin mo na yan at bumalik ka na lang sa mansyon. O gusto mong sa ibang mga kamag-anak natin mapunta ang lahat ng negosyo na dapat mamanahin mo? Napailing si Emma. Ilang beses ko po bang sasabihin na ayoko po ng magnegosyo? At tama na po ang pagdidikta nyo sa buhay ko, Ma. Matanda na nga po ako. Kung babalik po ako, alam kong hindi lang negosyo ang ipagpipilitan niyo sa akin. Pati mga maging kaibigan ko, mga makakasalamuha ko. Kahit lalaki na pakakasalan ko, gusto niyo lahat ayon sa gusto niyo. Hindi niyo po ako alagang hayop na susunod na lang sa lahat ng gusto niyo. Napailing na lamang ang ama ni Emma na parabang pagod na pagod na ito. Wala pang kaalam-alam ang mga magulang ni Emma tungkol kina Cyrus at Jade. Sa oras na malaman nila ito, sigurado siyang madadamay lamang ang kaniyang mga anak na wala namang kinalaman sa alitan sa pagitan ni Emma at ng kaniyang mga magulang.
Mabilis na naglakad si Lourdes papunta sa kanyang anak sa kamarahas, itong hinawakan sa braso upang hilain papasok sa kanilang kotse. Hindi naman hinayaan ni Emma na mangyari iyon dahil agad siyang pumalag. Habang nagkakaguluhan naman ang mag-ina, napabuntong hininga na lamang si Diego habang nanonood. Lubayan niyo na ako! Galit na sigaw ni Emma dahilan upang maging ang ilang taong napapadaan, mapalingon. Ngayon na kailangan niyo ng magpapalakad ang negosyo natin, hinahabol niyo ako at pinipilit ng umuwi? Noong nandun ba ako sa tabi niyo, nagpakamagulang ba kayo sa akin? Ma, lahat ng ginagawa ko mali para sa paningin mo. Wala kang ibang ginawa kundi suwayin ako at sabihin sa akin na tanga ako, na wala akong silbi, na wala akong mararating dahil hindi ko ginagawa ang magusto niyo. Wala na ba talaga akong sariling isip? Lumingon naman si Emma sa kanyang ama. Pa, noong sinabi ko sa'yo na gusto kong maglaro ng soccer nung bata ko, naalala mo pa ba kung ano ginawa mo? Napaisip naman si Diego nang tanungin siya ng kanyang anak. Wala kang ginawa. Umasa pa naman ako na makikinig ka sa akin pero hindi. Kinabukasan, nagulat na lang ako dahil dinala niyo ako ng walang kwentang ballet class na yon. Nung nagkaroon ako ng award sa pagguhit, kahit na gold medal yon, hindi kayo pumunta dahil tingin niyo walang kwentang pagdodrawing. Natigil ang mag-asawa habang nakikinig. Sa buong buhay nila bilang mga magulang ni Emma, ito lamang ang unang beses na sumagot ng ganito ang kanilang anak. Kahit noong umalis ito sa kanilang mansyon, matapos makipaghiwalay kay Noah, pinakinggan lamang nito ang lahat ng masasakit nilang sinabi. Para bang noong mga pagkakataong iyon, wala nang pakialam si Emma sa lahat, makaalis lamang siya sa puder ng kaniyang mga magulang. Noong high school ako, nagkaroon ako ng pinakaunang kaibigan. Pero nung nalaman niyo, kinabukasan wala na yung kaibigan ko. Sabi ng teacher niya nag-transfer na raw pero alam kong may kinalaman kayo doon. Sad nga ng kanyang ina. Ano ba kasing mapapala mo sa batang yun, Emma? Napakaraming gustong makipagkaibigan sa'yo na anak ng mga kumpare ng papa mong mayaman. Pero hindi mo pinapansin. Doon ka pa talaga dumidikit sa dukhang batang yun? Aba't pinipilit mo pa ang driver mo na pumunta sa public school na yon para lang makipaglaro sa kanya. Pinasasakay mo pa sa kotse at hinahatid pa uwi. Hindi lamang ang kaibigan ni Emma ang nawala sa kanya noong araw na iyon. Maging ang driver niyang nagparamdam sa kanya ng tunay na pagmamahal ng isang ama ay bigla na lamang nasisante. Puno ng puot na tinitigan ni Emma ang kanyang ina dahil sa mga salitang lumabas mula sa bibig nito. Isang hipokrita, mapanglait at walang pusong babae. Idagdag na rin ang ama niyang kontrolado ang kanyang ina. Hinding-hindi na babalik si Emma sa piling nila. Huwag na kayong magpapakita sa akin kahit kailan. Kalimutan niyo na pong may anak kayo. Pagkatapos ni Emma na sabihin iyon, ay mabilis siyang lumakad paalis habang nagpipigil ng kaniyang mga luha. Susundan pa sana siya ni Lourdes, ngunit pinigilan siya ni Diego at umiling bilang tanda na huwag na nitong sundan si Emma. Tuloy-tuloy lamang si Emma sa paglalakad. Sa takot na baka may nakasunod sa kaniya, ay hindi rin siya mapakali at panay ang paglinga sa paligid habang umiiyak. Dahil dito bigla na lamang natapilok si Emma. Bumagsak si Emma sa kalsada at nakatamo ng sugat sa kaniyang tuhod. Bukod sa hapdi, hindi naman yun masyadong masakit. Pero naiyak si Emma na parang isang bata. Hindi dahil sa pisikal na sakit ng sugat, kundi sa sugat sa kaniyang puso na habang buhay nang hindi hihilom. At hindi pa doon nagtapos ang paghihirap ni Emma dahil bumuhos pa ang malakas na ulan, dahilan upang mabasa siya. Sinubukan ni Emma na pumara ng bus, ngunit ang lahat ng ito ay tumangging pasakayin siya dahil basang-basa siya sa ulan. Wala namang masyadong tricycle sa paligid dahil sa lakas na rin ng ulan. Sinubukan ni Emma na maghanap ng masisilungan, ngunit
isang kotse ang bigla na lamang huminto sa kaniyang harapan. Kinabahan si Emma sa pag-aakalang may masama itong intensyon, lalo na't walang makakatulong sa dalaga, sakali mang may bigla na lamang humila sa kaniya sa daan. Ngunit ilang segundo pa, lumabas si Noah na may dalang isang payong saka, nagmamadaling pumunta kay Emma. Anong ginagawa mo dito? Bakit ganyan ang itsura mo? Nag-aalalang tanong ni Noah sa dalaga. Hindi naman alam ni Emma kung ano ang sasabihin. Sa dami ng nangyari, hindi niya na alam kung ano ang uunahin pang ipaliwanag kay Noah. Sa halip na hintayin ang isasagot ni Emma, agad na iginya ni Noah si Emma patungo sa kaniyang kotse. Pinagbuksan niya ng pinto ang dalaga, ngunit nag-alanganin namang pumasok si Emma sa loob ng kotse dahil basang-basa siya sa ulan. Mapapalitan lang yan, Emma. Kaysa naman magkasakit ka. Saad ni Noah upang kumbinsihin si Emma na pumasok na. Pagkapasok nila sa loob ng kotse, napansin naman ni Emma ang pagpatay ni Noah sa aircon ng kaniyang kotse. Agad na inalis ni Noah ang jacket na kaniyang suot at ibinalot ito kay Emma. Wala namang imikang dalaga habang nasa daan sila pa uwi. Ngunit ng ilang metro na lamang ang layo nila sa bahay ng dalaga, bigla na lamang napahawak si Emma sa braso ni Noah. Hindi ako pwedeng pumasok sa bahay ng gantong itsura ko. Mag-aalala ang mga anak ko. Nahihiyang sabi ni Emma. Tumango naman si Noah at diniretso ang kaniyang kotse papasok sa kaniyang gate. Iginiyan niya si Emma papasok sa kaniyang bahay habang marahang hawak ang palapulsuhan nito. Pagkapasok nila sa loob, naabutan pa ni Emma na kumakain ng chips ang best friend ni Noah na si Michael. Nanlaki ang mga mata nito nang makita ang ex-wife ng kaniyang matalik na kaibigan. Emma? Hindi makapaniwalang sabi ni Michael saka nagpapalit-palit na lamang ang tingin niya kina Noah at Emma habang humihingi ng sagot. Pumasok naman si Noah sa loob ng kaniyang kwarto upang kumuha ng damit na masusuot ni Emma sa ngayon. Inabutan niya rin ng tuwalya ang dalaga. May dryer doon sa laundry area. Pwede mong suotin muna tong t-shirt ko habang pinapatuyo mo ang mga damit ko. May banyo rin sa loob kung gusto mong maligo. Saad ng lalaki. Salamat, Noah. Sagot naman ni Emma. Ngumiti si Noah bago tuluyang iniwan ang dalaga. Pagbalik niya sa kaniyang kaibigan, ay agad itong lumapit sa kaniya na parabang handa na siyang lamunin. Akala ko ba hiwalay na kayo? Mapanuring tanong ni Michael. Oo, 5 years na, Michael. E bakit magkasama kayo ngayon? Mapanuring tanong ni Michael. Huwag mong sabihin, kaya ka hindi nagkaroon ng bagong asawa all this time eh dahil may gusto ka pa rin sa ex-wife mong si Emma. Kaya mo ba tinanggap itong project na to kahit napakalayo sa dati mong pinagtatrabahuan? Marahang napailing si Noah dahil sa kung ano-anong naiisip ng kanyang kaibigan. Coincidence ang lahat, Michael. Tumigil ka nga dyan, baka marinig ka pa ni Emma at kung ano pa ang maisip nun. May pamilya na si Emma. May mga anak na rin, for your information. Paliwanag ni Noah. Piliyong umiti si Michael dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan. Sa tingin mo ba maniniwala ako? Best friend mo ako. Hindi ko sasabihin ng mga kung ano mang ginagawa mo, promise. Napailing na lamang si Noah. Saka iniwan na lamang ang kanyang kaibigan. Dahil ayaw naman itong maniwala. Anong oras ka bang uuwi? Medyo busy ako ngayon. Saad niya habang tinitignan ang mga laman ng kanyang ref. Hindi naman makapaniwala si Michael na sinabi yon ni Noah sa kanya. Pagkatapos nating hindi magkita ng ilang linggo, yan ang sasabihin mo sa akin? Grabe ka naman, Noah. Pagdadrama pa nito. Nagsimula na lamang si Noah na magluto ng soup. Hindi na kailangan pang magtanong ni Michael kung para saan iyon. Dahil alam niyang kahit bumaliktad ang mundo, hinding-hindi magluluto si Noah ng pagkain para sa kaniya. Siguradong ginagawa ito ng binata ngayon para kay Emma. So, nakita mo na ba yung asawa ni Emma? Usisa pa ni Michael. Natigil naman si Noah dahil sa tanong na iyon.
Sa halos isang buwan na paninirahan niya sa kaniyang bagong bahay, ni minsan ay walang binanggit ang mga bata tungkol sa kanilang ama. Maging si Emma, hindi nababanggit ang asawa nito maliban na lamang kung magtatanong si Noah. Paano kung hiwalay na pala sila? Liligawan mo ba? Pang-aasar ni Michael. Tingin mo may pag-asa ba? Naihiyang tanong ni Noah dahilan upang matawa si Michael. Natigil naman ang pang-aasar ni Michael sa kaniyang kaibigan nang biglang lumabas si Emma sa kwarto ni Noah. Suot pa nito ang t-shirt at shorts ni Noah. Agad namang umeksit si Michael habang may pilyong ngiti sa mukha. Bumalik ito sa sala at muling nanood ng TV habang kumakain ng chips. Pwede ba akong tumulong? Saad ni Emma. Tumango naman si Noah. Oo naman, after all mas magaling kang magluto kaysa sa akin. Natawa lamang si Emma at nagsimula ng tumulong sa pagluluto. Palihim namang sumusulyap ang binata sa kanya na siya namang napansin rin ni Emma. Nag-aalala ka pa rin ba? Okay na ako. Saad ni Emma sa kanilingon si Noah. Salamat sa pagdulong sa akin. Pasensya na. Hindi lang ako mapakali dahil masyadong halata na may mabigat kang pinagdaraanan. Alam ko naman kasi na hindi ka mahilig mag-open up kahit nang mag-asawa pa tayo. Lahat ng hinanakit mo, hindi mo sinasabi sa ibang tao. Marahang napangiti si Emma habang nakikinig. Nakita ko nila Mama at Papa sa daan kanina. Hindi ko alam kung paano sila napadpad dito, pero pinipilit nila akong bumalik. Sa totoo lang gusto ko silang patawarin at subukang ayusin ang pamilya namin. Namimiss ko rin sila. Pero sa tuwing naiisip ko lahat ng mga bagay na sinubukan kong takasan noon, natatakot akong bumalik dahil baka hindi na uli ako makawala tulad ng dati. Isa pa, may mga anak na ako ngayon. Ayaw kong lumaki sila sa ganong klase ng environment. Tumango si Noah at marahang ngumiti bilang pag-iintindi. Marami nga palang salamat sa lahat ng naitulong mo sa pamilya namin itong mga nakaraang linggo, Noah. Matamdaming saad pa ni Emma. Taka namang napalingon si Noah kay Emma matapos marinig ang sinabi nito. Nagpapaalam ka ba? Napayuko si Emma. Bago tumango, alam na nila Mama na dito ako sa barangay na ito nakatira. Sa loob ng ilang araw, siguradong malalaman na rin nila kung saan ang bahay ko. Natatakot akong malaman nila ang tungkol sa mga anak ko. Ayokong gulhin nila ang buhay nila Cyrus at Jade. Napalunok si Noah at bakas ang lungkot sa mukha ng binata. Muling naramdaman ni Noah ang bigat ng pakiramdam na bumalot sa kaniya noong gabi na nakipaghiwalay si Emma at hiningi ang kaniyang kalayaan. Nakasuporta naman si Noah sa lahat ng mga desisyon ni Emma, ngunit may lungkot na nangingibabaw sa kaniya. Nasa kuloob-looban niya'y humihiling na sana ay hindi siya muling iwan ni Emma. Gayon pa man hindi ito magawang sabihin ni Noah dahil wala siyang karapatan. San kayo lilipat? Tanong ni Noah na ngayon ay may bahid na ng lungkot sa boses. Hindi pa ako sigurado. Biglaan ang lahat eh. Susubukan ko pang maghanap-hanap mamayang gabi. Napatingin naman si Noah kay Emma. Pakiramdam ng dalaga ay maraming gustong sabihin ang kaniyang dating asawa. Ngunit hindi lamang nito magawa. Nalungkot rin si Emma dahil mukhang dito na nga nagtatapos ang lahat para sa kanila ni Noah. Gustong sabihin ni Emma ang totoo na siya ang ama ng kaniyang mga anak. Ngunit hindi na ito maaring gawin ni Emma dahil sa sitwasyon kinalalagyan niya ngayon. Maayos na ang buhay mo, Noah. Mabait ka. May maayos na trabaho. Magiging mabuti kang asawa. Marahang sabi ni Emma. Bigla namang naging tahimik si Noah. Naka-focus lamang ito sa kaniyang ginagawa at tila ayaw nang kausapin si Emma. Malungkot na ngumiti na lamang si Emma sa kanagpatuloy sa pagluluto. Nang matapos silang magluto, napansin naman ni Noah ang sugat sa tuhod ni Emma. Mauna ka nang kumain, Michael. Saad ni Noah sa kamarahang hinila si Emma paakyat sa kanyang kwarto. Napaawang naman ang bibig ni Michael habang sinusundan ng tingin ng dalawa
at hawak ang kaniyang mangkok at kutsara. Pagkapasok nila sa loob ng kwarto, pinaupo ni Noah si Emma sa kaniyang kama, saka ito naghalungkat sa kaniyang drawer. Bumalik ito na may dalang panggamot sa sugat ni Emma. Maliit lang naman to, ilang araw lang, matutuyo din tong sugat. Saad ni Emma ngunit hindi nga siya pinakinggan ni Noah. At naupo pa ito sa sahigo pang simula ng paglalagay ng betadine sa kanyang sugat. Galit ka ba? Hindi na natiis pa ni Emma ang magtanong dahil kanina pa nga siya hindi kinakausap. Ilang segundong namuo ang katahimikan sa kwarto ni Noah dahil sa tanong na iyon. Noong naghiwalay sila, hindi nagkaroon ng pagkakataon si Emma na tanungin ito dahil masyado siyang focused sa pag-alis sa poder ng kaniyang mga magulang. Ni hindi niya nalaman kung ano ang naramdaman ni Noah noong mga panahong iyo. Hindi rin. Alam ko namang doon ka sasaya. Hindi ko gustong pilitin ka na manatiling asawa ko kung hindi ka naman doon masaya. Madamdaming sad pa ni Noah. Naging masaya naman ako noon, Noah. Dahil lang bait-bait mo sa akin at palagi kang nasa tabi ko kung kailangan kita. Pero gusto ko ring makilala pa ang sarili ko noong mga panahong yun. Gusto kong kumawala sa lahat ng pumipigil sa akin na maging malaya. Yung kasal natin na kontrolado ng mga magulang natin. Parte yun. Pero sa'yo, naging masaya ako kahit nakakasaka lang lahat ng bagay noon. Nakakahinga ako kahit papaano sa tuwing magkasama tayo. Mas lalo mo lang akong pinapahirapan. Natanggapin ang pag-alis mo, Emma. Sad nga ni Noah bago tumitig sa mga mata ng babae. Napayo ko na nga lamang si Emma at hindi na sumagot pa. Matapos ilagay ni Noah ang band-aid, tumayo ito at ganun rin si Emma. Kumain ka na muna bago ka umalis. Mukhang humupa na nga ang ulan. Walang emosyon na sabi ni Noah. Tumango naman si Emma at sumunod na lamang sa binata, pababa, sa kusina. Kumain sila tulad ng sabi ni Noah at pagkatapos ay nagbihis na si Emma at bumalik sa kanilang bahay. Pinaliwanag ni Emma sa kaniyang mga anak ang pag-alis nila. Nalungkot naman ang mga bata dahil sa bigla ang desisyon ng kanilang ina. Kung ganun, Mommy, hindi na po namin makakalaro si Cookie at Tito Noah? Malungkot na tanong pa nga ni Jade habang yakap ang aso niyang si Cola. Marami pa naman tayong makikilalang mga tao, anak. Katwira ni Emma. Pero po, Mommy, hindi na po namin sila ulit makikita. Tanong nga ni Cyrus. Malungkot na bumuntong hininga si Emma sa kamarahang hinaplos ang kanilang mga pisngi. I'm sorry mga anak. Balang araw, may papaliwanag rin ni Mommy sa inyong lahat. Saad ni Emma. Tumango na lamang ang mga bata sa kaniyakap ang kanilang ina. Hindi naman maiwasan ni Emma ang malungkot dahil ayos na sana ang lahat. Buong akala niya ay umaayon na ang sitwasyon para sa kaniya at sa kaniyang mga anak. Pero hindi pala. Pagkatapos maghapunan ay natulog na ang kambal katabi ang kanilang ina. Hating gabi nang bumangon si Emma mula sa kanilang kama upang lumipat sa sarili niyang kwarto dahil sa sama ng kaniyang pakiramdam. Bago pa man humiga si Emma, kinuha niya mula sa kaniyang drawer ang isang maliit na notebook. Hinanap ni Emma ang pinakahuling pahina na nasulatan niya. Saka ito marahang pinunit. Itatapon niya sana ito sa basurahan. Ngunit tila may pumigil sa kanya na gawin iyon. Napapikit na lamang si Emma sa kanapatingin sa piraso ng papel. Dito niya na napagtanto na ang nararamdaman niya para kay Noah ay hindi na isang simpleng admiration. Mukhang tuluyan na nga siyang na in love sa kaniyang ex-husband. Kinabukasan, nagulat si Noah ng sunod-sunod na doorbell ang bumulabog sa kaniyang pagtulog. Dali-daling lumabas si Noah, yung kambal ang bumungad sa kaniya. Tarantang ipinasok ni Noah ang magkapatid sa kaniyang gate. Bakit nasa labas kayo? Tarantang tanong nga ni Noah sa mga bata. Tito, tulungan niyo po kami, si Mommy po mainit po siya. Saad nga ni Jade. Saad pa nga ni Cyrus na may sakit daw ito. Hindi na nag-alinangan pa si Noah
At agad na nga siyang nagtungo sa bahay nila Emma kasama ang mga bata. Pinapasok siya ng kambal sa loob ng kanilang bahay at agad na iginiya si Noah patungo sa kwarto ng kanilang ina kung saan nakahiga ito sa kama at namumutla ang mga labi. Nang hawakan ni Noah ang noon ng dalaga, inaapoy ito sa lagnat. Akmang kakargahin ni Noah si Emma upang dalhin sa malapit na hospital, ngunit pinigilan siya ng dalaga. Kaya ko na to, Noah. Kailangan ko lang ng pahinga. Hindi ko pwedeng iwan ang mga bata ngayon. Marahang sabi ni Emma, inaapoy ka sa lagnat, Emma. Katwiran nga ni Noah. Hindi naman sumagot si Emma kaya naman napabuntong hininga na lamang ang binata. Umalis ito. Akala ni Emma ay nainis ang binata sa kaniya, ngunit bumalik ito na nakaligo na at may dalang mga gamot. Dumiretso ito sa kanilang kusina upang magluto. Wala namang laban si Emma sa harap ng kanyang mga anak. Dahil dito ay walang nagawa si Emma, kundi ang kumain habang sinusubuan ni Noah. Nakangisi naman ang mga bata habang nanonood. Dahil dito ay hindi maiwasan ni Emma ang matawa at mapailing. Pagkatapos kumain uminom ng gamot si Emma at nakatulog, tahimik na nagmamasid si Noah sa buong paligid ng bahay. Maraming picture frames ng mga bata kasama si Emma. Ngunit ni isang litrato ng kanilang ama ay hindi mahagilap. Wala namang laban si Emma sa harap ng kaniyang mga anak. Dahil dito ay walang nagawa si Emma kundi ang kumain habang sinusubuan ni Noah. Nakangisi naman ang mga bata habang nanonood. Dahil dito ay hindi maiwasan ni Emma ang matawa at mapailing. Pagkatapos kumain, uminom ng gamot si Emma at nakatulog. Tahimik na nagmamasid si Noah sa buong paligid ng bahay. Maraming picture frames ng mga bata kasama si Emma. Ngunit ni isang litrato ng kanilang ama ay hindi mahagilap sa kanilang bahay. Ano pong hinahanap niyo, Tito Noah? Tanong nga ni Jade habang karga-karga si Cola. Katabi naman ito si Cyrus na karga naman si Cookie. Titignan ko lang itong mga pictures niyo, sagot ng lalaki. Mumiti si Jade, saka lumapit sa mga picture frames. Palagi po kaming masaya pagkasama namin si Mommy at kapag masaya rin po siya. Napangiti si Noah at marahang pinisil ang pisngi ni Jade. Pero hindi ko nakikita ang picture ng papa niyo. Nagkatingin na naman ang magkapatid dahil sa sinabi ni Noah. Hindi po namin alam kung nasan po ang daddy namin eh. Sagot nga ni Cyrus. Dahil dito ay may kakaibang naramdaman si Noah na hindi niya maipaliwanag. Anong ibig niyong sabihin? Ang akala ko nasa abroad siya at nagtatrabaho. Takang tanong ni Noah. Hindi po namin alam pero sabi po ni Mommy sasabihin niya raw po sa amin ang totoo pag big na raw po kami. Sagot naman ni Jade. Pagkatapos makausap si Noah ay umalis na ang mga bata at muling nakipaglaro sa mga aso. Hindi naman maalis-alis sa isipan ni Noah ang kaniyang nalaman. Bumalik pa siya sa kwarto ni Emma upang tanungin ito, ngunit tulog na tulog ang dalaga. Buong araw na nanatili si Noah sa kanilang bahay upang bantayan ang mga bata, day off kasi ni Dollar ngayon, kaya naman hindi na nila ito inabala pa. Habang nagluluto, narinig ni Noah ang pag-aaway ng magkapatid sa sala. Napapunas siya ng kaniyang kamay at nagtungo sa mga bata upang kalmahin sila. Bakit pa gusto mong kunin yan? Sabi ko ibalik mo yan dahil diary po yan ni Mommy. Sad nga ni Cyrus kay Jade. Hinahayaan naman ako ni Mommy na hawakan to eh, hindi pa naman ako marunong magbasa. Katwiran ni Jade sa tumakbo paalis, ngunit natigil ito nang bigla siyang hilain ni Cyrus. Natumba naman si Jade dahilan upang mabitawan niya ang maliit na notebook na hawa niya. Isang piraso ng papel ang nahulog mula roon at natangay naman ito papunta kay Noah. Pinulot ito ng binata, ngunit hindi niya sinasadyang mabasa ang pangalan niya na nakasulat sa papel.
Kaya naman binasa niya ito at ganun na lamang ang panlalaki ng kaniyang mga mata. Biglang malakas na umiyak si Jade. Dahilan upang mataranta si Noah at isang tabi na muna ang nabasa niya. Dali-dali niyang iginyapalabas ang mga bata at pinag-ayos ang magkapatid. Nauna niya na rin itong pinakain ng hapunan upang makatulog na sila. Tito Noah, thank you po sa pag-aalaga kay Mommy. Marahang saad nga ni Cyrus habang nakahiga na sa kanilang kama. Sorry din po dahil nagaway kami ni Jade. Malungkot na tumango si Jade. Malapit na po kaming umalis, sana po hindi po kayo magalit sa amin ni Kuya. Marahang hinaplos ni Noah ang ulo ng mga bata habang nakangiti. Hindi naman tanaw ng mga bata ang mga luhang nagbabadya nang tumulo sa mga mata ni Noah dahil ang lampshade na lamang ang nakabukas na ilaw. Bakit naman ako magagalit sa inyo? Nangyayari naman talaga. Ang pag-aaway ay basta pangako nyo. Hindi na kayo magkakasakitan. Sad pa ni Noah. Tumango na nga lamang ang magkapatid, saka ngumiti. Mamimiss po namin kayo ni Cookie. Saad nga ni Jade at agad naman itong naiyak. Maging si Cyrus ay nagpupunas na nga ng kanyang luha. Naku, huwag kayong umiyak. Pakaisipin ng mommy nyo, inaway ko kayo. Biglang sabi ni Noah upang tumahan nga ang kambal. Sige, matulog na kayo. Hihintayin ko na lang na magising ang mommy nyo. Saad ni Noah bago umalis habang nakaupo sa sofa. Nagpipigil lamang si Noah sa pag-iyak habang hawak niya pa rin ang piraso ng papel. Kung saan isinulat ni Emma ang mga salitang to. Magiging masaya kaya si Noah kapag nalaman niyang may mga anak kami? Natatakot akong sabihin dahil baka kabaliktaran ang inaasahan ko ang maging reaksyon niya. Isa pa, matagal kong itinago sa kanyang totoo. Nitong mga nakaraang linggo, napagtanto ko na magiging masaya ang mga anak namin kung malalaman nilang si Noah ang papa nila. Alam kong naging makasarili ako pero huli na ba kaya ang lahat? Mapapatawad kaya ako ni Noah dahil sa pagsisinungaling ko at paglilihim ng katotohanan? Ilang beses nang binasa ni Noah nang paulit-ulit ang mga nakasulat sa papel. Ngunit sadyang hindi siya makapaniwala sa kaniyang nalaman. Napatingala na lamang siya sa kisame habang pinipigilan ang kaniyang mga luha. Nang biglang bumukas ang pinto ng kwarto ni Emma at iniluwa nito ang dalaga. Hindi nakapagsalita si Emma nang makita niyang hawak ni Noah ang papel. Napayuko na lamang ito at agad na naiyak at tila hindi alam ang gagawin. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin? May halong puot na saad ni Noah. Buntis ka na ba nung nakipaghiwalay sa akin? Umiling si Emma habang sinisikap na makapagsalita ng maayos. Hiwalay na tayo nung nalaman ko. Sagot ni Emma. Ayoko nang bumalik doon, Noah. Natakot akong sabihin sa'yo dahil ako ang nagmakaawa sa'yo para makipaghiwalay. Malalim na napabuntong hininga si Noah dahil sa sinabi ni Emma. Anak natin ang dinadala mo noon, Emma. Katwira ni Noah. Wala ka ba talagang tiwala sa akin? Tingin mo ba, hindi ko kayo kayang protektahan? Hindi nakasagot si Emma at napayoko na lamang habang umiiyak. Tapos ngayon nagbabalak ka uling umalis nang hindi sinasabi sa akin ng lahat ng to. Gusto kong maging masaya ka, Noah. Ayoko. Ayokong manatili ka sa buhay ko na puro problema lamang meron. Gusto kong magkaroon ka ng sarili mong buhay. Gusto kong magkaroon ka rin ng bagong asawa na talagang mahal mo. At pamilya na pipiliin mong makasama, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil talagang mahal mo sila. Mahal kita, Emma. Sagot nga ni Noah na medyo tumaas pa ang boses dahil sa kanyang mga narinig. Alam mo ba kung gaano kahirap sa akin ang bitawan ka noon? Dahil hindi mo magawang maging masaya sa pagsasama natin? Dahil gusto mong maging malaya? Noah, hindi makapaniwala ang sabi ni Emma. Marahas na napasabunot naman si Noah sa kaniyang buhok, saka naupo na lamang sa sofa upang kalmahin ang kaniyang sarili. Ayaw niya nang taasan pa ng boses si Emma. Kung sana malakas ang loob ko para sabihin ang lahat ng to noon, baka napigilan pa kitang umalis.
Muli namang naiyak si Emma dahil sa sinabi ni Noah. Hindi siya makapaniwalang maging sa ganitong sitwasyon ay hindi magawang isisi ni Noah sa kanya ang lahat. Sa halip, isinisisi pa ng binata ang kaniyang sarili. Kambalang anak natin, Emma. Mag-isa ka noong mga panahong yun. Alam mo pa kung anong nararamdaman ko ngayon? I feel so worthless. Naisip ko lahat ng paghihirap na pinagdaanan mo. Ang sakit para sa akin na wala ako sa tabi mo nung mga panahon na yun. Yun yung mga panahon na mas kailangan mo ko. Napaupo na lamang si Emma sa sahig habang umiiyak. Hindi niya na alam kung ano pa ang sasabihin. Hindi niya inaasahang malalaman ni Noah ang katotohanan sa ganitong paraan. Ngunit kung hindi ito nangyari, ay baka tuluyan ng magtapos ang lahat at mabuon sa limot ang katotohanan. Lumapit si Noah kay Emma upang alalayan itong tumayo. Niyakap niya ang dalaga ng napakahigpit habang si Emma naman ay tuloy lamang sa pag-iyak. Noah, I'm sorry. Napalingon si Noah kay Emma na ngayon ay abala na sa pag-aalis ng mga nakaimpaking damit ni Emma. Si Emma naman ay nakaupo lamang sa kaniyang kama at nanonood dahil hindi pa tuluyang gumaling ang sakit niya. Marahang ngumiti lamang si Noah sa kanagpatuloy sa kaniyang ginagawa. Hindi naman na kami aalis kaya hindi mo na kailangan gawin yan. Saad ni Emma habang marahang nakangiti. Mabuti nang sigurado. Biro naman ni Noah sa kangumiti. Marahang lumakad si Emma sa kaniyakap si Noah mula sa likod nito. Napapikit siya at di naman na lamang ang pagkakataong yun. Hindi na ako alis. Sa tabi mo kahit kailan. Paninigurado ng dalaga. Napahinga naman ang malalim si Noah saka umarap kay Emma upang yakapin ito pabalik. Emma, gusto kong sumama ka sa akin bukas. Kakausapin natin ang mga magulang mo. Nanlaki ang mga mata ni Emma matapos na marinig yun. Mula kay Noah. Bakit? Para saan pa? Tanong ni Emma na may bahid ng takot ang boses. Inayos ni Noah ang buhok ng dalaga sa kamarahang umiti. Hindi mo pwedeng takbuhan ng lahat habang buhay, Emma. Kailangan mo silang harapin at maayos na tapusin ang lahat. Mga magulang mo pa rin sila. Kahit na hindi kanila nagawang itrato ng tama noon. Naniniwala akong maintindihan ka pa rin nila kapag nakapag-usap kayo ng masinsinan. Paano kung hindi? Nag-aalalang tanong ni Emma. At least masasabi mong ginawa mo ng lahat para maayos ang pamilya niyo, di ba? Isa pa, kasama mo ako kaya wala kang dapat na ikatakot. Kahit na puno pa rin ng takot at pag-aalala si Emma, tumango siya at piniling magtiwala kay Noah. Kinabukasan, nakipagkita nga sila sa kaniyang mga magulang sa isang restaurant. Habang kaharap ni Emma ang kaniyang mga magulang, para siyang sinasakal sa kaba, ngunit nang hawakan ni Noah ang kaniyang mga kamay, bahagyang kumalma ang dalaga. Magsasama rin pala kayo pagkatapos niyong maghiwalay. Saad ni Lorde sa kamarahang napailing. Hindi kami pumunta dito para makipag-away, ma. Marahang sagot naman ni Emma. Pumuntuhin nga si Lorde saka ipinag-cruise ang kanyang mga braso. So anong plano mo? Nagising ka na ba? At babalik ka na sa mansyon? Saad ni Lorde saka inabot ang kanyang juice upang uminom. Hindi po. Tulad ng sabi ko, hindi na po ako babalik sa mansyon. Pumunta po ako dito para makausap kayo ng maayos. Mapa, sorry kung hindi ako lumaki. Tulad ng inaasahan nyo. Napaiwas ang tingin si Lourdes matapos magsalita ni Emma. Si Diego naman ay nakatingin lamang kay Emma at tahimik na nakikinig sa kanyang anak. Pero hindi po talaga ganun ang buhay na gusto ko. Sana balang araw. Maintindihan nyo rin po ako. Kahit hindi na bilang anak nyo, kundi bilang isang tao na may mga sarili ring hinahangad sa buhay. Hindi sumagot si Lourdes, ngunit tumayo ito at mukhang ayaw nang makinig pa. Nanlaki ang mga mata ni Diego at pipigilan sana ang kanyang asawa ngunit nilingon ni Lourdes ang kanyang anak. Kahit na anong sabihin mo, Emma, anak pa rin kita. Ako ang nagpuyat para painumin ka ng gatas. Linisin at patahanin ka tuwing umiiyak paghating gabi. Alam mo ba kung gaano ka kakulit nung bata ka?
Sad nga ni Lourdes. Pero kung talagang yan ang gusto mo, wala na kaming magagawa pa. Kundi ang hayaan ka. Tahimik na tumulo nga ang luha ni Lourdes habang naglalakad palabas sa restaurant. Naiwan naman si Diego at marahang umiti kay Emma. Anak, I'm sorry. Kung hindi ko napigilan ng mama mo noon sa mga ginagawa niya na hindi mo naman gusto. Tahimik na naiyak si Diego at marahang hinaplos lamang ang likod nang umiiyak na si Emma. Huwag niyo pong pababayaan ang kalusugan niyo ni mama. Humihikbing saad na nga lamang ni Emma. Malakas na malakas pa kami ng mama mo, anak. Kaya pa nga makipag-away ni Lourdes. Dagdag pa nga nito dahilan upang pareho silang matawa. Hindi inakala ni Emma na isang simpleng sorry lamang pala ang magpapagaan ng kaniyang loob. Nagpaalam na rin si Diego dahil kailangan niya ring daluhan ang kaniyang asawa na umiiyak ngayon sa labas ng restaurant. Bago pa man tuluyang makasakay ang mag-asawa sa kanilang kotse, hinabol sila ni Emma. Ma, pa. Sad ni Emma. Dahil ano upang kumunot ang noo ng mag-asawa? Yan ang pangalan ng mga apo niyo. Kambal sila. At 4 na taon ngayon. Mahilig sila sa aso at paborito nila ang champurado. Tulad ng lagi niyong niluluto. Naluha naman ang mag-asawa matapos marinig ang sinabi ni Emma. Bye, ingat po kayo. Saad na lamang nito habang umiiyak pa rin. Tumango lamang ang kaniyang mga magulang bago tuluyang pumasok sa kanilang kotse. Pagkatapos noon, ay naramdaman ni Emma ang marahang paghawak ni Noah sa kaniyang balikat. Uwi na tayo? Naghihintay ng mga bata sa atin. Marahang sabi at agad namang pumayag si Emma. Pagkatapos ng araw na iyon, tuluyan nang nawala ang bigat ng pakiramdam na noon pa man ay nagdulot kay Emma ng takot. Sinikap nilang buuin ang kanilang pamilya at bawiin ang lahat ng mga pagkakataong nawalay si Noah sa tabi ng kaniyang mga anak. Hindi rin nagtagal ay muli nilang hinarap ang altar nang magkasama at muling nag-isang dibdib. Nanatili sila sa kanilang barangay dahil sa magagandang alaalang nabuo nila sa lugar na iyon. Tumira sila sa iisang bahay at inalis ang bakod na nakaharang sa kanilang mga bahay. Ipinarenovate nila ang lugar at mas lalong pinalaki ang maituturing nilang bagong tahanan ngayon. Hindi ako makapaniwalang magiging okay na ang lahat, Noah. Akala ko habang buhay na lang ako magtatago sa lahat ng problema ko. Marahang niyakap ni Noah ang kanyang asawa habang nakatayo sila sa harap ng kanilang bagong renovated na bahay. Hindi mo kailangan matakot hanggat sa nasa tabi niyo ako, Emma. Marahang sabi ni Noah. Bigla namang tinawagan sila ng twins. Nahagaw naman ang kambalang pansin nila. May dala-dala ang mga ito na laruan. San galing to? Takang tanong nga niya. Si Santa Claus po, nakita namin siya kanina doon po sa likod ng bakod. Agad namang napatakbo si Emma papunta sa kanilang bakuran. Dali-dali siyang sumilip at sa hindi kalayuan, nakita niya ang pamilyar na kotse ng kaniyang mga magulang at ang kaniyang ama na hirap tumakbo habang nakabihis ng Santa Claus. Natawa si Emma at napailing na lamang. Wala pang lakas ng loob ang kaniyang mga magulang na magpakilala sa kanilang mga apo. Ngunit hindi niya inaasahang gagawin nila ito para sa mga bata. Merry Christmas, Santa Claus! Sigaw nga ni Jade at Cyrus sa langit sa pag-aakalang naroon si Santa at nakikinig sa kanila. Dahil sa sigaw na iyon, ay napalingon si Diego sa kanilang bakuran. Napasilip rin si Lourdes na nasa loob ng kotse at nagtama ang tingin nang mag-asawa kay Emma. Kumaway lamang si Emma nang may malawak na ngiti. Naiilang man ay ginawa rin ito ng kaniyang mga magulang bago sila umalis. Merry Christmas, Mommy and Daddy! Sigaw pa nga ng mga to sa kabigla na nga lamang nilang niyakap ang kanilang magulang. Natawa naman si Emma sa kapinanggigilan ng pisngi ng mga bata. Merry Christmas sa mga makukulit kong bubwit! Saad ni Emma saka pinaulanan ng halik ang mga bata habang masaya namang nanonood sa kanila si Noah.
Sino ba naman ang mag-aakala ang mag-asawang pinaghiwalay na ay muling bumalik sa bisig ng isa't isa? At ngayon, hindi na nga nila pakakawalan pa ang isa't isa at mas mamahalin pa at aalagaan ang second chance na binigay nga sa kanila. Ilang mga anniversaries na nga ang sinelebrate ni na Emma at Noah at wala na nga silang mahihiling pa dahil tila binigay na nga sa kanilang mga pinapanalangin nila. Nagtiwala lamang sila sa may kapalit sa kanilang mga sarili. Hindi alam ni Emma kung ano ang mangyayari sa kanya kung hindi pinalakas ni Noah ang loob niya noon upang harapin ang lahat ng dati ay tinatakasan niya lamang. Buong akala ni Emma noon, may iwasan niya ang kanyang miserableng buhay sa pamamagitan ng paglayo at pag-iwas. Ngunit nang muling ipinagtagpo ng tadhana ang buhay nila ni Noah, napagtanto ni Emma na marami pa pala siyang hindi napagtatanto sa buhay. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pagmamahalan ni na Emma at Noah. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mawalang sawang sumusubaybay at shoutout po sa mga sumusunod. Daisy Blasa, Mercy Villantes, Mary Rose, Linda, Marine Gramos, Merlilin, Linley, Miriam Gertags, All About My Dogs, Marisa De Los Reyes, Lina Almazan, Bella, of Zambales, Eduardo Policarpio of Toronto, Canada, Eduardo, Lily of Macau, Princess Sita Manzon, Trixie Yen, Liliano Bebe, Hailey Balajay, Vida Dichosa, Diti Bulatete, Rosana Romero, Presbyteros Rose Nitz Nebria, Janet Lardizabal, Elena Abagon, Annalie Flor, Nitz Nebria, Rama Butch, Evangeline Zamora, Erico Misol, Charlene Cantina, Romana Corospe, Tinsano Ebas, Jovi Aure, Esteban Andrade, Elvi Candontol, Alexa Ani Gomez, Ellen Fortuno, Nena Ano, Angelina Ducusin, Remedios Solmantil, Luciado Dolores, Ani Bucao, of Isabela, Eli Bitasolo, of Milan Italy, Jessica Vargas, Aniceta Andrino, Evelyn, of Neva Ecija, Diana Agana, Marites Nitura of Saudi Arabia, Eva Violeta, Gerald Schiff, Lin Lee, Veronica Briseño, Carmencita Falcon, Merlin Diaz, Helen Murillo, Natalie Navarro, Honey Villasenor of Kuwait, Annie Hoson, Merlin Barosa, Maria Luisa San Jose, Lina Cruz, Teresita Schmid, Eda Minguez, Connie Valmoria Escapades, Sara Bartonico, Melanie Juan, Precious Mago, Milo Gonzalez, Ana Victoria, Merlin Barosa, Rosemary Corpus, Rosemary Vasquez, Merlin, Lisa Lisa, Nesbet Anaban, Iler Carub, Flor Cabrera, Jeyo Cadet, Shane Santiago, Nino Regidor, Elira Ramirez, Mary Rose Carillo Jesusa, Enday Samante, Enday Lebra, Yolanda Tejida, Honey Villasenor, Pesi, Marichan, Ann Mariano, Wilma Guzman, Gabrielio, Lou, Maria Rica, Natividad, Melanie Juan, Anita Hernando, Teresita Arevalo, Raquel Magno, Carmencita Falcon, Floridette, Nat Green Fox, Luz Templo Nuevo, Teresita Schmid, Flor Cabrera, Virginia Salazar, Luz Templo Nuevo, Leia, Madeline Tagle, Wilma Villafuerte, Isaac Ablon, Menchita De Belen, Federico, Mercy Edro Solo, Fe, Adam Sarmachas, Quinciano Ebas, Eli Ramirez Elizabeth Quilas, Arem Ruhi, Julius Edna Romero, Charlie Angelina Samia, Emma Gadiano, Rosemary Vasquez, Lisa Lisa, Estelita Mahia, Elvi Candontol, Corazon Danke of University of Eastern Philippines University, Teresita, Neil Bacolor, Evangeline Zamora,
Charlie Jane Clemente, Susan Upaga, Susan Rodrigo, Fred Deliza De Guzman, Juby Hernandez, Helen Murillo, Edarlina Fahil, Rosie, Juliet Caday, Kuya Atok, Betty Losnong, Crescent, Susana, Tessie, Rumbawa, Lovina Galang, Aida Jurado, Emily Kinlog, Mirna Hamero, Liz Berito, Gabrielio, One Spotify, Imelda Fortes of Calamba City, Larry Malapaya, Dance, Remy's Life Official, Ellie Evangelist Anderson, Choi Choi, Ree, Jasmine Baya, Jeroina Aquino, Eme Guba, Marilyn Babula, Shane Villarmino, Beth Sardina, Gabriel, Nino Regidor, Mel Abrogar, Rosemary Vasquez, at shoutout na rin po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay. Maraming maraming salamat po. Veronica Briseño, Violeta Murillo, Teresita, Teresa Bulie, Christine Flores, Nesbeth Anaban, Flor Salvalion, Kuit, Raquel Labay, Kuya Atok, Lani Pardillo, Eva Violeta, Presbyteris Rose, Amy Regalado, Teresita, Pres Cavilla Havana, Precious, Lilian Nobebe, Eli Evangelista Anderson, Marziel Arcillas, Rosemary Palaganas, Rose Martinito, Ding Liege, Alexa Gomez, Jomira Bueno, Amy Fenavares, Irma Emma, Lali Emralino, Tortillas Gaming, Matea Estrera, Annalie Flor, Rosemary Tinito, Rosemary Palaganas, Excelsis Tagala, Emily Kinlog, Rosemary, MM, Penning Escal, Neri Cabangon, Lucia Baldo, Rosemary Vasquez, Londono Villas, Faye, Rosemary, Angelo, Vicky Adlaon, Mercy Villantes, Reseline Unday, Allen, Ace, Nino Regidor, Jeyo Cadtec, Escapades, Matilda, Irma Valerio, Agustina Aniceto, Cecilia Alvior, Naitan Canada, Lily Roda Barcial, Eli Ramirez, Doris Dai Pangan, Lin Lee of Macau, Reyes, Rebecca Tezuka, Noel Macero, Rizalina Credo, Mitchie Karch, Romel Carion, Juliet Panlilio, Lin, Merly Lin, Zenny Marion, Benoni Anya Lucas from Bacolod City, Merlina Aparata, Annalyn Nantes, Flordette, Lorena Utod, Faye Anita Hernando, Roach Ann Rodriguez, at shoutout na rin po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay. Maraming maraming salamat po.